Hello anak ko. Nagsugsugli man datoy inayo nga nangawngawon. Naimbag sa sangbayo kada YouTube channel tayo. Yay! Tathangarod anak ko kas ko na di kalman. Kas ko na kaday tinaudi nga video. Ag video tayo ti makeup tutorial. Tuladan tayo dagiti makikita tayo DJ ayan ti YouTube nga agmi makeup dagiti beauty guru nga makunkuna. Tuladan tayo dagiti. Tatapapintasan tayo datoy. Rupa tayo tata. Papintasan tayo dati rupa tayo tata. Padasan tayo nung pumintas tayo numaan. Diyos ko ada nga tapipintasan na pala dati nga rupa tayo diba? Yung padasan tayo lata. Awan ti maawan kanyam no padasam diba anak ko. Kas makita yo tataarad to na. Ayan ti nature. May sama nga nature lover ni inayo. Na may ngamin tag video anak ko no. Makikita ang dagiti bulbulong. Kaya ugrugyan natin nga dati makeup challenge tayo. Nung dati makeup challenge tayo anak ko madila nga regular nga makeup challenge. Dapat no ag-challenge tayo at dati twist na. Ti twist na tata imbes nga dagiti nangingi na nga gamgamit dagiti beauty guru ti usaran tayo haan. Gaputa taga probinsya tayo lang, gaputa taga-away tayo lang. Syempre no anat makikita tayo dito ayan ti lawlaw tayo. Iso ti usaran tayo. Di ba na may dayday. Tatangol anak ko agusara ka dagiti makikita ditoy. Iso ito ipangko kada toy kitan tayo na agbalin dagitoy. Umo na nga ron palikod tayo ditoy. Wato na po nagdakol ti muscle ni inayon Diyos ko. Ni apo di kilikilinan makita. Palikod tayo biit. Palikod tayo biit kita. Ditoy buok tayo tap naman di makuti. Sati palang atap naman di makuti dito buok tayo nga napinta. Ornosan tinga na laing datoy buong tayo tapno madimay kanan dagiti makeup ni ipantay ditoy. Deta. No once nga na-iurnos yun, syempre dagiti makikita rin yung YouTube ka. Adan sa palipipan na nga foundation. Ngam tata awa mo ti makita nga foundation hana mga nangisi anang ti usaro datoy bingkol ditoy basa uta iso ipangko. Awa mo ti ipangko di mga apo agure ka kagbabasa dati kilikili. Babasa dati kilikili anak ko makita tayo dati pa'y suso ni inayo. Napinpintasan mo ikasi tayo dati kuha tayo ni base. Ikasi tayo base. Ag crop top mo ini inayo. Crop top na ako na daging ubing tata. Pumuso tayo mo ti trend tanga panawon tayo. Tatan rogyanan tayon. Ngam ti usaran tayo nga pakasla foundation ag powder tayo be. Ada powder tayo toy. Ada ti Johnson's baby powder. Ipantay latad toy kaadun tayo latad. Maditay na imo kada iti pagbagi tayo. Iso ti usaran tayo datoy. Ipantay palad toy. Tatan inuton nyo nga kun agor i-blend tayo damdawa anak ko madi kayo. Madanagan tayo i-blend tayo detoy. I-blend tayo detoy. Iwaras tayo mo at maditi kasi aglang lang nga detoy nasumar Diyos ko. Kasi tayo mo lang nasumaran. Adi palikod dati buokon. Pinpintas na i-blend tayo basit iwaras tayo anak ko. Dayta. Ado mo nagbaliwan na dati rupa di dayo sa tane. Pin mo daw maisunan. Kasi dahi al-alya makikita ka alas 3 parbango nun. Daytaran. Apao na yun. Tatan anak ko no nalpas yung nagikanti powderon. Apagore ka. Apao na pintas ni inayon. Nagpintas mo ni inayon. Iwaras tayo na dagita tagdumaan na ko madino. Kada ito yung makeup tayo dapat napintas tayo tapno damdaman na makita natin hindi tatangyaw-ngayo. Maayat pa in love mo ila isuna. Umisong kayo kasi kada ta camera. Tatan ag ti sumarno kada ti powder ag kiday tayon. Ti mo na panuno ko nakita mo ti video ni Erica Embang. Nangalan na mo ti. Nangalan na mo dati uring ta iso ti ipantayo kada toy. Ipantay dati uring dito ayan ti kiday tayo. Agore ka tamang kita. Adama ti intog ko nga sarming. Ikaw tayo basi dito ayan ti kiday tayo basi-basi ilang anak ko. Madiyo unay kaaduan. Kasi mo lang data ni awan sa mo di sura na dati uring tayo anak ko. Aguray kata ikuan tayo. Apaw nagriga to Diyos ko. Dati makatira
isuranan. Uringan tayo basi. Dayta. Madi man sa makita anak ko. Makita tayo ti sa bali nga uring. Dati man nakagtadong. Dati ti uring. Dayta ti kiday nga makungkuna. Kadakkelan tayo mo basi. Sa tayo iba ba? Kaya tayo mo dati kasla dati nakatartaray tayo idadakkel tayo. Dati make up tayo anak ko nga pagkiday maya ngayam ti uring nga usaren. Uring ngayam awan ti make up mo na ada uring di balayo. No nalpas ka nagluto ingkalan dagiti uring di ayan ti dalikan yon iso ti usaro mong ag make upon. Iso ti usaram nga pagkidayon. Alam pintas napintas mo ngayon dito uring. Umalpas ka magipan, umisum ka man dito camera. Pintas mo ngayon dito uring agori ka. Ikantay pa ito'y ta makikita mo kada diti at bake up ka ikikat na pa dito'y. Kasta ka puskol tapnon kilay is life. Dapat ko dato'y kilay tayo isuti may isa nga napintas ito yung tirupa tayo. Mayatan anak ko. No nalpas ti kiday ti ubraan tayon ton. Ayan ti mata ikantay mo basi dati eyeshadow tayo. Eyeshadow tayo. Sumano matandatan anak ko eyeshadow nalpas dati ta kiday tayo. Nagpintas ta kiday tayo. Mapos ti kiday ti na kuha tatay anak ko nang kita ti gaputa arati tayo nature dapat color green. Na para mo lang kita tatay padasan tayo man dati sa loyo. Dati sa luyo na para nang alabasi pangkutoy ayan ti kwa i-mix tayo barang dati irwar na nga green nga color. Ikantay basi ti darong nga tapnom kwa rumar di kulay kung makainuma mo doon anak ko. Nakita yung dero pa ang us-us to. Adamo, ni madin sa mo, mabalin dati awam mo ti green ni ipan na anak ko. Sa bali mo ati texture na. Padasan tayong ipan dito ang tikiting nga ayan ti mata tayo no ada ti mabali no ada ti ipan na nga green. Unay galis na anak ko. Nagalis anak. Ay adda base. Mayat dati nga anak ko sa luyo nga pag eyeshadow. Madiuni malasin nga diamon makikita yung syaka na lasin dito sa luyo dito. Kwa agore ka kaadang nga imtiin nala nga. Pag mix tayo anak ko. Dito ini tarong. Nagbase dati tarong anak ko. Tata lang kami nakakita dati. I-mix tayo. Taisuti. Pag blend tayo dito. Ayan. Di mata tayo dati base nga. Base nga tarong. Ni adan saping idi color na nga violet dati tarong maya saping idi. Nagpintas mo ngayam anak ko ni ito oray ngayam arati ka lang away oray awan ti igatang mo ti makeup na nangingina adala ti pag makeup mo ta adamo dito ayan ti kwayo lawlaw yulata kamlatang mo di ka igbabain nga mangipan anak ko deka mayatan nagpintasan Diyos ko agad nayunan tayo mo basi dahil ha nalpason tas marno tayo motor syempre patiradon tayo mo dati agong tayo basi mga nanak tibingkol syempre color brown dati bingkol ikan tayo basi ti danom na tabarang ag brown ta ipantay dito ang tinos line tayo ta color brown ti masapol tayo dito color brown kasi tayo lang nose line. Da nose line tayo. Nose line tayo basi dati tapno tumirad mo dagiti agong tayo. Ori madi natira dati agong tayon. Basta ikan tayo mo ti nose line tumirad pulat ta. Mayat nga dati eggplant nga basit may dati tarong nga basit nga pag blend tayo anak ko.
Maya basi ni ala. Talaga nga maya nga yung dagitoy. Quad toy, ayan tigul-gulay kada bing-bingkol nga pag make up. Tatan, anak ko dandani malpasatoy. Look tayo tatan. Usaran tayo datoy, kamatis nga pag blush on. Kita nyo dati nga yung kamatis kintarong. No paggadwang ni. Diyos ko, maya dati kamatis kintarong. Madiyo kan panunutin sa bali anak ko. Kamatis kintarong nagtipon. Katan, ipang kayo mo ditoy. Kuri ka ipang tipa dito brown tayo ba dito na the color na nga to. Katan, dito yun, kamatis yun. Kung natin lata dito ente. Ay! Impog suwa na mo to. Kulay tayo ba si dito kada. Ito ko tayo. Chicks tayo tapno ka sa dito. Drunk blush nga makungko na. Sa makikita yung color na anak ko di bangit. Apo, naguri ka. Kasarmingan tayo biin. Sarmingan tayo ba siya mo. Agrera doon. Agrera. Dapat i-blush on na ito isa. Siyempre naglalabaga. Ikang blush on talaga ito. Ayan, nag-blush on dito yan ako da. Kasi dito ag-blush kayo na makita ni crush kasi tilangam. Kaya mo. Katan anak ko malpasa ti blush on tayon. Sumaro no ket. Ikwa tayo datoy bibig tayo gapot gamit ti piyas. Siyempre ikwa mo basian. Linisan ka sa isang pagbalinan tayo nga. Moisturizer ti piyas anak ko. Ditoy. Ay sharam datoy. Bibig mo tapnon dati lipstick dong ka. Data. Moisturizeron. Katan ti usara ma. Padasa man datoy sili na mabalin nga. Aglaba dati. Lipstickan tayo. Ade. Madi awan ti pipan na. Dapat nga fierce look datoy. Ubraan tayo tataanak ko. At man uring padasan tayo. At agblabla. Nagiti model nga makikita nakaka-black tea lipstick da. Isa nga tayo nga aglax tayo ti lipstick na ito. Tapos na nakinkintas tayo. Nagiti fierce models kunadan sa Kaptan, ikan tayo dito nga to. Pagpantayan tayo kadati pa ba? Tapos na nakinitas ti resulta na. Model. Pak! Pinta yung umala kay kanya. Comment down below no kaya yung umala kanya. Na kastoy nga ngaw-ngaw. Dito tayo bibig na yung color black. Fierce na fierce. Ayan dati nga yan sika. Nakatapagbalinan tayo peke di nga black dati blush on tayon. Irumo tayo bii anak ko. Irumo tayo bii. Hindi mairumo ton. Rumo kun tayo bii. Sa tayo i-drunk blush dito. I-drunk blush tayo dito. Pagbalinan tayo aming nga black look. Kuntak no. Napinpintason. Maditay lang ka uring lata ka mga tino sa tayon. Mabalim pa nga pag ano madi makita ba pa deta detoy may ano kasi di pag blush on tingayam color black that no fierce ika sa tayo dito kanta ko dito that no drunk blush contour pa yun ka dito yun sa tayo ikan basi dito intimata tayo deta napintas ba ni Ina yung mga anak ko? Comment down below. Dato yun, ti kalpasan, ti makeup tutorial tayo. Model tayo. Basta sa makeup tayo kung sayang naman dito yung model. Nag-comment kayo man anak ko no anan nga look dato inaramid tayo tata. Look dato look tayo tata.
Madi ti amuno kas napintas ni i-model mo basi. Kulang mat abasit. Klik picture. Maya mo basi datoy ani. Ni apaw dati bukon. Kan ti basi dito kas tato kas ada corona ni inayo. Corona ti kinangaw-ngaw. Goes to inangaw-ngaw ni nakinagmatan. Pantila tato yun. Sa flowers. Nag-post ba si inayo ni i-post ba si ipasango tayo ito dahil buok tayo ito na pintas. Dahil tangaro dan anak ko ti kalpasan dahil ti video tayon. Dayo amo ngayam dahil taarad tangayam likod yung amula mabaling ngayam nga pag-make up. Padason yung tuma. Dahil tangaro dan ti kalpasan na dati video tayon ta sabi ko mata nag-enjoy kayo ka dati video napakatawa kay manon kin madiyo ka liplipatan ti ag-like ag-share i-share yung dati nga video ka dati friends yo sa kay ag-subscribe tap nun ma-updatean kayo ti sumarsaron mo kay nga video langaro don anak ko kat mapampay agala ti natung maninanayo ratan joke lang mapanak mo tata ag-rampa di kalsada kasi tweet lang lagi dan anak ko datu yun kalpasanan. Bye bye, I love you all.